Ignition sequence has started. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.O.E. Yeah, yeah, yeah. Da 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 da. It's the one and only Eagle Double G. Eagle Double G. Hold up. Lalabas na kayong gulong, Brad. Lalabas yung bonus. Hindi na tatayahin ng tindahan. Eh, bahal mo ka na ano kang kain. Pumunta at takalay. Ano yan? Marayat pa? Bulacan, hita. Kay ba't inindulo nga iniyak at suya ganito swimming pool ng Masanting. Pero matambol niya pa muna eh. Magpa naman kasi yan. Kengunan ganito ating zipline pababa. O ito, mag-zipline tayo na ako. Kunin nga lang ng pagpapag. Ay, ten. Tama. Ah. Bagay. Super ba yata? Makaba pa. Makaba pa panahon. Makaidip ka rin.
taklanan mo rin itong Pagkikasatan. pagkalapit taklanan niya mo niya kasapong na. Dapat taklanan. Alam. Ating tissue. Mga pagdala ng pantin na. Oo. Baby white. Low me break.